Oh, kumusta kayo mga kablad? Naka-lockdown kayo pa lang dito, ita Pilipinas. Kasano, kumusta kayo amin? Hey, Rose, Nita, sige, tumugaw kayo. And then, handa na ba kayo? Aloha! Manipod dito'y Hawaii, dito'y ti Kabagyanyo, ken Gayemyo, manipat mamaklay. Mangidanong kada kayo deto'y makungko ng virtual sermon study. Ket itatang kanito at the panelists tayo nga the Rose ken ni Nita nga kadwaming mang sukimat wenno mangibuksil kaday di pastor di sermon ni Pastor Mark Awao ti Jesus Reigns Ministries nga napauluan ti Hope in Hard Times. Sa Tagalog, ang ginawa nating pamagat ay pag-asa sa panahon ng paghihirap wenno namnama ti panahon ti panagrigrigat tayo. So itata inakarod sublyanan dayjay bersikulo nga in kasaban ni Pastor Mark idi Domingo. And then kalpasan na ti aramidan tayo ket sungbatan dagiti panelists tayo dagiti upat nga saludsod. Anya ti bersikulo nga nagustuam o ano ang napili mo na bersikulo na angkop sa ating panahon ngayon na naka-COVID-19 lockdown tayo. And then, ang kasunod nga tanong ay ipaliwanag mo nga kung ano ang naintindihan mo sa bersikulong ito. And then, ti may katlo, anat na sursurom, kadeto yung sermon nga mabalin nga makaiwanwan wano agbalin nga guide mo iti panagbiag mo ken ti may kaupat nga saludsod ket anya digiti steps nga mabalin nga aramidem tapno may apply mo dagitoy. Intay kitaan nga rod itoy screen dayjay pagdiskasan tayo nga bersikulo itata nga aldaw. Mula sa Psalm 13:1 and 2, aging gana aya kadi Apo ti kaano nga kastoy ti kasasaad ko nga nalipata mo. Kasanukad pa ti kabayag na hangka nga makita o nagtatago ka sa akin. Kasanupay ti kabayag na digitoy nga saem ken rigrigat nga laklak-amak iti aldaw ken rabii. Ket ti kalabang ko ket aging gana kadi nga ti kabayag na nga lugus-lugus nakpay. Jay bersikulo 3 ti Ilocano na, Apo Dios kunana kitaan nak kadi, sumbatan nak kadi, ket sammo kadi nga maipalubos nga matayak, ket isublim kadi ti pigsak. Amanganta ibagade kalabang ko nga naabakakon ket agragragsak ti panaka itublak ko. And then ti bersikulo 5 aging ganat 6 di Salmo wano mga awit 13:5-6 kunana ito'y nananalig ako sa pag-ibig mong wagas, magagalak ako dahil ako'y iyong iniligtas. O Apo Diyos, idaydayaw ka, gapo iti imbag mo kanya. So, itatang aldaw, wano rabi, depende no anya ti orasyo, yan yun, ita Pilipinas, wano anda kay man ti overseas, nagijay kakabagyan tayong overseas Filipino workers, sa dinuman tiyan nyo, sa luduan da kayo itatang oras, ket sungbatan tayo detoy nasa ludsod. Ti umuna nga makidiscuss kada tayo ket jay guest tayo nga gapo ijay Kuya po Nueva Ecija. Nagabi po sa inyong lahat. Ako po muli
si Julieta Mamakay Velasco ng Grupo Nueva Ecija. Nais ko po sanang makibahagi patungkol po sa mensahe o sermon tungkol sa Hope na Hardship Time. Napakaganda po ng mensaheng ibinahagi at mayroon po akong versikulo na nagustuhan at ayon nga po ay ang Psalms 13 verse 1 at sinasabi nga po niya rito na hanggang kailan, O Panginoon, iyong kalilimutan ako magpakailanman. Hanggang kailan ikukubli mo ang iyong mukha sa atin. Sa pagkakaintindi ko po sa versikulong iyan, ay una po ang katanungang hanggang kailan, O Panginoon. Ito po ay tayong mga anak ng Diyos ay paulit-ulit na humahanap ng kasagutan sa mga katanungan natin dala ng pagsubok at paghihirap at mga problema sa buhay. Hanggang sa dumarating na po tayo sa point na sinisisi na natin ang Panginoon kung bakit nangyayari sa ating buhay ang mga pagsubok, mga pangyayari na hindi natin inaasahan, mga problema at paghihirap. Pero hindi po ba natin naiisip na kaya niya tayo inilalagay sa pinakamabigat at pinakamahirap na sitwasyon ng ating buhay ay para po hindi tayo ay para pahirapan, kundi para maging matatag at lalo pa po tayong kumapit sa Kanya. Pangalawa po ay ang katanungang hanggang kailan, Panginoon, iyong kalilimutan ako magpakailanman. Hanggang kailan ikukubli mo ang iyong mukha sa akin. Sa mga katanungan kong iyan, dito na po tayo mahanap ng kasagutan sa mga nararamdaman po natin. Yung pakiramdam po natin na wala na tayong ng kakampi, hindi natin malalampasan yung mga pagsubok na dumarating sa ating buhay. Dala ng ating mga emosyon, galit, naghahanap po tayo ng kalinga. At ang lahat po ng yan na ating nararamdaman ay bigay po ng ating Ama na nasa langit. Dahil nilighan na po tayo ng katulad niya. Because God feels those feelings. Our feelings are a gift from God and a sign that we are made in His image. Kaya bilang aral po sa atin, kailangan po natin magtiwala sa Kanya ng buong puso. Ang takot at pangamba ay kasama sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Pero kung ang Diyos po ang ating kasama at ang sentro ng ating buhay, kahit na ano pong pagsubok o paghihirap ang dumating sa atin, malalagpasan po natin ito. Basta po buo ang ating tiwala sa ating Panginoon at lagi po natin tatandaan na nais ng Diyos na iparanas sa atin ang Kanyang kadakilaan at kapangyarihan. And let us love our God always. Listen to God, obey God's will, value people, and excellent in doing good. Salamat. Thank you very much, Julieta. Siya po ang aking nakilalang apo na nakatira po sa Coyapó, Nueva Ecija. Kumusta po kayo dyan? May palagip ka DJ explanation ni Juliet, DJ kinuna ni Pastor Mark, nga DJ Psalm 13, kat itinutuwid niya yung maling pag-aakala ng marami na pag ikaw ay naging Christian na ay parang you are already lying on a bed of roses. Isudya ko na nga may isa nga punto na ti biyag ti Kristiyano kakuykuyog na ti adung panubok kat saan tayo kumang mas daaw no mapadasan tayo iti agdurusa no mapadasan tayo ti agrigat no daduma. So itatan intay ito'y live nga panelists tayo nga ka-discuss. Ito'y Salas Mid, ito'y Waikele Tropics, ito'y Hawaii. So magrugi tayo ka ni Sister Rose.
So anat sumbat mo kadijay, ano ang kasagutan mo sa unang tanong, Rose? Yes, ang tanong doon ay kung anong bersikulo ang napili ko. Yes. Ang napili ko namang bersikulo na angkop sa ating panahon ngayon ng pandemic or COVID-19 ay ang Psalm 13:3 and 4 na nagsasaad sa Ingles, verse 3 and 4 at Psalm 13:3 and 4. Look on me and answer, O Lord my God. Give light to my eyes, or I will sleep and dead. My enemy will say, I have overcome him, and my foes will rejoice when I fall. DJ imbasa ni Rose kadya English version. So, para maintindihan natin lahat, DJ napili na dito hanggang kailan, O Diyos, na ako'y lilimutin, gaano katagal kang magtatago sa akin, gaano katagal itong hapdi ng damdamin at ang lungkot sa puso ko gabit araw titiisin. So, kadayjay nga napiling, kasanot panakaawat mo or ano ang naintindihan mo sa bersikulo ito? Ang naintindihan ko ay sa bersikulong ito ay inaangkop ko sa ating sitwasyon din ngayon. Na dahil nga sa tayo na lockdown dito sa COVID-19, karamihan sa atin ay para bang nawala na ng pag-asa. Pero hindi natin alam, sa halip na tayo'y matakot doon tayo sa Diyos tumingin. Or instead na sabi niya, look at me, O Lord. Pero tayo ang dapat sabihin, Lord, tingnan mo ako. O tingnan mo ang sitwasyon namin ngayon. Na karamihan ngayon sa atin ay natatakot na dahil sa kaaway na di nakikita. Sa sitwasyong ito, hindi po tayo dapat matakot, kundi dapat po tayo umasa dahil sa bawat dilim ay may liwanag na sabi niya, sapagkat si Jesu Kristo ang liwanag. So, hindi po ang ating gagawin dito ay sa halip na tayo matakot sa ating kaaway, tayo ay kumapit sa Panginoon. Dahil sa sanglibutan ito, walang iba tayong malalapitan kundi ang Diyos lamang. Maayo. Kung matandaan pa ninyo sa pagpakilala ko kay Rose last time, siya ay tiga Davao. Kaya ang iyang sinultihan ay Tagalog, Bisaya. Sagol, pati Ilocano. Kat adamot inlistam di mauding sagudsot, ano ang mga hakbang na gagawin mo para may apply mo itong aral na ito sa iyong buhay? Ang gagawin ko sa halip na ako'y matakot at sa ating panahon ngayon ay dapat po natin magiging matatag at magtitiwala tayo o maging at may pagtitiwala tayo at may pagpapanampalataya na ang Diyos ang siyang maaari lang natin siyang lapitan. At dahil dito, siya ay palagi nating, siya ang ating sasambahin na sa halip na sa isang bagay tayo, sa ibang bagay tayo, o sa isang tao tayo lalapit, sa Kanya tayo lalapit. At sa sitwasyong ito, dahil hindi natin nakikita ang ating kaaway, ang dapat nating gawin ay manalangin na lang tayo sa Panginoon. At siya lamang ang ating dapat lapitan. At sa ikaapat na tanong, ay i-shortcut ko na rin or i-continue ko na rin. Kung sa Bisaya pa, ipadayon na ako. Dahil dito, dapat natin, ang kanyang salita ay ating
dapat doon tayo manalig. Magbasa tayo sa kanyang salita, manalangin. At higit sa lahat, ipakita natin sa lahat ng nakakilala sa atin, mga kaibigan, na sa Diyos tayo lumapit o kay Jesucristo tayo lumapit. At dahil may pangako siya na hindi ko kayo iiwan, palagi siyang nasa sa atin dahil ang kanyang Holy Spirit o siya lang ang palaging nasa atin ngayon kahit saan lang tayo papalo. So yun lamang ang aking maisasabi dahil sa panahon natin ngayon, maraming taong naging anti-Christ na ganito. Ngunit higit sa lahat, sa Diyos tayo kumapit. Maraming salamat. So talagang angkop diyan sa versikulo 3 at 4, tingnan mo ako at sagutin, O Diyos, huwag hayaang mamatay, lakas ko'y panumbalikin. Kaya't mapantayo mat kani Sister Nita, ang akin pong kabiyak. So, dahil sa lutsod, alam mo ti napilim na ron nga versikulo kadayjay sermon ni Pastor Mark na napauluan ti Hope in Hard Times. Wano ti Tagalog, pag-asa sa panahon ng paghihirap. Ang nagustuhan ko na bersikulo ay ang Psalm 13:5 and 6. Ito ay angkop na makatulong sa ating panahon na dumaranas tayo ng kahirapan dahil sa COVID-19 shutdown. So, did you say Psalm 13:5 and 6? 5 and 6. Yeah, ipakita man pati yan ta screen dayjay tatapno no mabasa and then mailawlawag ni Nita no dayjay parte nga may kadwa nga sa lutsod ipaliwanag mo nga ang naiintindihan mo sa bersikulong ito. So ito, nananalig ako sa pag-ibig mong wagas, magagalak ako dahil ako'y iniligtas. O Diyos, ikaw ay aking aawitan dahil sa iyong kabutihan. Sige nga be, paminaw ta. Makatulong na magbigay sa atin ng pag-asa sa halip na nagmumukmuk tayo sa katayuan natin. Ngayon na hindi tayo makalabas sa ating bahay, nauubusan na tayo ng pagkain and yet di tayo makabalik sa trabaho para makapaghanap buhay. Ganito ang pagkaintindi ko sa bersikulo na ito, Psalm 13:5 and 6. Nananalig ako sa pag-ibig mong wakas, magagalak ako dahil ako'y ililigtas. O Diyos, ikaw aking aawitan. Ayon sa teaching ni Pastor Mark, bale 3 ang aksyon na napaloob sa mga bersikulong ito. Okay. Trust, Psalm 13:5. So, ang sinasabi mo, talo timadaw tayo. May tatlo. Trust would be pagtitiwala. Wano, panagtalag. I will trust in your unfailing love, Okay. no matter what problems may happen. Number 2, rejoice. Ano Tagalog na din yan? Rejoice. Magalak. Magalak. Oh. My heart rejoices in your salvation. Oo. Magagalak ako dahil ako'y ililigtas. Agragrag o. Kuna natin Ilocano. Agragrag o. Agragsak tayo or agrag o or whatever. Yeah. Ang pangatlo ay O Diyos, praise. O Diyos, ikaw aking aawitan. Idaydayaw ko ni Apo Jesus. Papuri. Kuna natin. Papuri. Tagalog. Naadal ko manipod dito yung sermon. Dito biyag tayo tirabaw ti daga ket adarigat nga kabuybuyog na. Uray no anya nga klase ti kada taom ken uray in sa dinno ti pagsimsimbaanam.
Nung mapasangwanan tayo ti dakkel problema kas kumadetoy COVID-19 pandemic. Saan kuma nga iso ti Yeah. gapuan ti panakadadael ti panunot tayo. Maperde kayo no isulatan ti pampanunuten yo ijay problema yo. Saan kuma nga iso ti pambaran tayo nga agpauyo kini Apo Dios. Let's trust God at all times, in good times and hard times. No adda tayo ken Apo Dios akang kanayon, agyaman tayo ken kuana, no adda maawat tayo ay bendisyon ken kuana. Ket no addamet pakarigatan tayo, umawag tayo met ken kuana. Kanayon nga si didengeg ni Apo Jesus kada tayo, no saan tay ket no saan tayo magunod je eksakto nga kinid daw tayo ken kuana, di na kahit asa uwen linipat na tayon. When no palparigaten na ka, when no bingay-bayan na ka. Okay, good no. Di pagsaayatan ken panakaisalakan ta kararwam, tikas kenan nga panunutin tayo. Panunutin ni Apo Jesus. Nagtuloy nga si pupudno ken kanayon nga agtalek ka ken kuana, makitam to ti gungguna nga agururay ken ka. When no mabigdig munto, betlaheng kalpasan ti rigrigat mo nga adda na saysaya at nga agururay ngayon sa gana ni Apo Diyos kada tayo. Paraking ka. Thank you, Dita and Sister Rose. Talaga narami jumot ti assignment yo, ha? Sige. So, DJ nga ro, at dapat may nayon mo, no, DJ mo uding sa lutsod. Anong hakbang ang gagawin ko simula ngayon para may apply ko ang aral sa aking buhay? Okay. I set 2 ways of expressing my praises for what He has done. Iwasan ko na ang hindi ako maapektuhan sa mga pangyayari sa buhay. Lalo na sa mga nakakos ng mga negative thoughts. Sisikapin ko na hindi mawawala ang focus ko sa mga salita ng Diyos by reading first ang aking devotional paggising ko sa umaga. Ang aking panganay na anak ay hindi babangon sa katrenya pag hindi niya mabasa ang kanyang daily bread na inishare niya sa aming lahat na family. Binubuksan ko yan paggising ko sa umaga bago ako makinig sa mga news o mag-open o mag-start ng anumang gawain. Okay. Sipat ay meron sarili na rin na debosyon. Yeah. Pagkatapos ng kanya-kanyang debosyon, mag-pray kaming dalawa ni Pat for the God's blessing for the family and our day-to-day activities. Yeah, kinapudno na Sister Rose. At ang mga tagapikinig natin. Ti rebeng na nga epekto je maadal tayo yan ta Biblia uno naadal tayo je sermon ni Apo Padi uno ni Pastor ket adda talaga nga steps nga actual nga aramidon tatapno no adda serbe na je dinengeg mo nga sermon. That's the purpose of learning dito isuro tayo at adalan ti virtual sermon study. So sige. Center ng action steps ko ay sa bahagi ng pagpuri at pagsamba kay God. My praises to God has 2 aspects. To God Himself. I become worshipful to God through my daily devotion, through our nightly family altar habang naka-lockdown, and in church through my fellowship with other believers. Ang aming praises to God for His goodness ay nakafocus to ang church people
Ito yung gagawin namin ni Pat where ako ay nag-provide sa support needs niya sa mga maliliit na matulungan ko sa kanyang pangangailangan in my limited way. Sasamahan ko siya saan man siya magpunta, kat uray lati pangiyawat ko tay di na magawaat tapnon saan nga tumakderen no da video na nga video nga aramiden na basit ngem itulong ko ti anyaman nga may itulong ko ken kuana ti ministry nga bigbigek nga aramiden mi nga duwa. Okay, maraming salamat. Kat no intayo i-summarize dayjay discussion na nakipartisiparan ni Juliet, jay Kuya Po, ni Sister Rose, ni Nita, dito'y Waikele, Tropics, dito'y Hawaii. Balit ipakabuklan na, dayjay maadal tayo iti Psalm 13, 1-6, kat it would be the change of perspective wenno panagbalbaliw ti pananaw tayo from being abandoned, from being they agrigrigat nga nagdurusa. So dayjay ti bale imunang estado dayjay inadal tayo salmo ni David. And then kalpasan na dayjay panagtuok na ti may kadwa nga step ka tinurong na is jay panangawag na kani Apo Dios. And ti may katlo nga nagpatinggaan na ket dayjay pag-asa, dayjay panakapapigsa jay riknana isu ti naggibusan dayjay nga inadal tayo jay chapter. So in short, ang natutunan natin ay dapat kay God nakafocus ang ating pananaw sa lahat ng bagay habang tayo po ay nabubuhay. So doon ko maalala, narinig ko yung testimony ng direktor ng Gulong ng Palad. Malagip yun, DJ, Gulong ng Palad. Yeah, Gulong ng Palad. DJ, kata may isang drama ta ABS-CBN ti adu nga panawan ni Janice de Belen nga ti istoryana ket ti biag adda ka ti ngato and then inton sumaruno adda ka ijay baba ket ti pagdaksan na daytoy nga klase ti biag kunana no adda ket jay ngato more often than that malipatam ni Apo Dios sa digitay babakna uno digitay adami na nakasapulan na pasaray di naman nagip ni Apo Diyos. No, kuwan, di katawan ni Apo Diyos kada kuwada. Ito no, si Maruno, bimagsak dada jay ilalim jay gulong. No, agrigrigat da, nga kastirigat tayo itata. Adda mapulkukan, adda masurun, adda agrebelde. So, adayo daman ang kanapo Diyos at nakalulaapan man jay panunot dan, kapot ka doon problema. Ngam kunana di director Samson di apelyido nan sa malagip ko. Ti kunana ti masapol attitude tayo ket ni Apo Dios no isut adda jay sentro ti biag tayo kaslano gulong ng palad adda jay tenga na oreno agikikot jay ligay wenno jay gulong hangka maapektara no umatuman wenno bumaba. Dayjay kakabsat ti pakabuklan dayjay in-share digiti katabsat tayo. Ket ti pananggibos ko kadetoy kaya't kumat nga i-share kada kayo kakabsat, kakabagyan. Lalo na sa aking mga kablad sa Mamaklay Bloodline. At damat inlistak nga steps nga kaya't ko nais ko pong gawin at ibahagi sa inyo dahil sa kayong mga kamag-anak at kaibigan ko ay meron pong may tutulong dito sa nais kong mga gawain na plano. So, itatay screen pati. So, ang una na step ay nais ko pong magkaroon ng mas marami pang Facebook friends. Kaya, ito, meron na akong
sakbay nga namamok ti Mamaklay bloodline, mga nasurok lang nga 600 ti kado ti Facebook friends ko. Itata nasurok nga 800. So nais kong mangampalya na maging 1,000 ito na pulos apelyido ng aking mga magiging friends ay pulos mga Mamaklay. Okay? So sa aking plano na yan, nais kong tumulong sa mga founder, mga administrators or mga officers ng Mamaklay bloodline. Ako po ay nag-offer sa aking desire na tumulong para ma-improve ang ating mga services. So halimbawa, mga kablad, kita nyo man nakwento dito. So digito'y ti services nga kalikagumak nga introduce. Number 1, if you are a member of Mamaklay bloodline, kalikagumak nga matulungan adda kuma database nga maaramid digitay computer expert pag-establish ng ancestry or ninuno ng lahat ng mga members para makonect ang mga kasalukuyang buhay pa na kamag-anak. So magagawa yun ng computer experts yung data na yan, at nakahanda po ako na tumulong sa limited na makaya ko para maka-hire tayo ng mga expert na yan. And then pangalawa, kalikagumak ko mga adda ko mamainayon yan dyan Mamaklay bloodline nga helpline section. Kasla kablad Robert, iso ti founder kami. Bueno, kablad Luella, Gerson, tulungan nyo ako na matrace ko kung saan ipinanganak yung lolo ko. So, maaramid data babaan dyan database nga ibagbaga. And then, may ikatlo, medyo ipakpakauna, pinapauna ko po sa inyo ito na medyo mahirap po ito. Pero nais ko pong magkaroon ang Mamaklay bloodline ng limited na financial help for natural calamities. So, ibig sabihin, kung may binagyo, binaha, or biktima ng lindol, so yung mga sakuna na ganyan ay talagang malaking damage yung bahay ng isang pamilya. So yung nasunugan. Yung mga pagkakataon, nais ko pong tumulong or maka-organize ng mga tumulong sa mga biktima ng mga sakunan iyon. Kaya lang sinabi ko po na medyo delicate na topic itong financial help dahil sa ito ay prone na maabuso. Hindi po natin kayang matulungan yung humingi ng kapital sa negosyo. Or halimbawa maghingi ng, let's say, humingi ng pampagamot or humingi ng panglibing. Dahil sa panunutin nyo dito na Nita and Rose, merong isang organization dito sa Hawaii na talagang in-admire ko dahil sa ako'y naging guest minsan. Ito yung Baduk Pinili Association. So ito po ay binubuo ng maraming mga elderly na retired na. Pero kung merong namatay, may mag-contribute po na tig $5 or $10. So kung ilang member sila, yung malikom nila na amount ay makakatulong sa libing. Okay? So ito yung mga old-timers dito po sa Hawaii. Now, hindi po applicable ito sa Pilipinas na kung may namatayan sa Mindanao o sa Ilocos, isipin mo mag-contribute tayo ng tig $10. Yung pagpapadala ng $10, ipadala mo sa Western Union, $8 na yung remittance fee, $8 to $11. So wala, ang mangyari, ang makikinabang nito ay yung Western Union, di ba? So, that's why sabi ko na we can possibly help this third na benefit, limited financial help, yung talagang mga malalaki na natural na calamities. And then, ito,
ito naman ay para sa mga lahat ng mga, okay, itong mga lahat naman ng mga tagapakinig natin. Ito po ang nais ko pong gawin. Nais ko pong ipagpatuloy ang virtual sermon study. Kahit matapos na po ang lockdown at kahit magbalik na ang pagbubukas ng mga simbahan. Bakit ko po naisip yon? Kasi po, nais ko pong tumulong sa mga aking mga kamag-anak at mga kaibigan na nangangailangan ng spiritual guidance and encouragement sa kanilang buhay. Halimbawa, kapares nitong topic natin na hardship na pag-aralan natin sa Salmo 13, 1-6. Ito pong, at my age of 73, marami na po akong pinagdaanan ng mga difficult times in life. At ako po ay makapag-share ng maraming insights and inspirational messages from the Bible like peace, joy, contentment, anxiety, forgiveness sa mga tao or mga kamag-anak natin or mga kaibigan natin na nasa sitwasyon po ng paghihirap. At bilang retired na, I can research and prepare for any subject na gusto niyong hilingin na aking i-share maliban sa mga titles na sinabi ko. And then, another reason why nais ko pong gawin itong pagpapatuloy ng virtual sermon study, at least twice a week po itong ginagawa namin. Nais ko po kasing ibahagi ang experience ko sa buhay, training ko sa missionary training school, at Bible school compressed training courses para sa mga kapatid, mga kamag-anak na naghahanap ng meaning, purpose, kung ano ang plano ng Diyos sa kanilang buhay. And to those who are spiritually distressed or seeking the truth. So, itong pangatlo naman, this is something that I would love to do together with my wife. So, sa aming retirement year, sabi ko nga na pareho na kaming 73 ng asawa ko. We would like to visit the Philippines every year. Ginagawa na namin po ito dahil sa meron po kaming naiwan na ari-arian sa Cebu, so umuwi po kami doon. Pero ang gusto ko pong gawin pag ako'y umuwi sa Pilipinas, mula ngayon, kung ako'y susuportahan ninyo, ay gusto ko pong bisitahin ang mga kamag-anak, ang mga kablad natin. Ako'y magpunta sa Nueva Ecija, halos mga malapit ng mag-50 yung mga kamag-anak na nakilala natin doon. At doon ko, kung ano man ang aking naipon, i-meet sila sa isang restaurant, isang hotel for a get-together party, luncheon ng 2 o 3 oras. Yun po ay aking ikaliligaya na gawin. At yung 1 buwan po, or sobra sa 1 buwan, pwede akong magpunta sa Nueva Ecija, magpunta sa Santiago, Ilocos Sur, magpunta sa kahit saan po. And then, considering na we stay in Hawaii only, base sa last year na experience namin, we only stay in Hawaii for 6 months. Eh di kung magpunta kami sa Texas, where isang anak namin, punta kami sa Sacramento, sa California. Oo pala, sa Sacramento, nakilala ko po si Beatrice Mamaklay Agustin. Kablad natin yan, na nakilala ko lang, hindi pa kami nagkikita sa totoo. So you see, sa aming pag-travel in the mainland, pwede po kami magbisita sa ating mga kamamaklay. So, yan po ang 3 na proposisyon na idulog ko sa inyong mga kablad at mga kamag-anak namin. Let us pray about that kung meron ba sa inyo na gustong mag-support niyan. At sa ating panghuli na closing, kung pwede lang po sa mga nakikinig ngayon, pwede ho ba na mag-solicit lang ako ng inyong response
Pwede ba na i-like nyo kung totoo na you like itong aming pinipresenta sa inyo? Pwede ba na mag-comment kayo at ipaalam sa akin ang suporta nyo o hindi? Baka sabihin nyo, Lolo Pat, 73 na, diyan ka na lang, huwag na magpunta rito sa amin. Kung yun ang sasabihin nyo, talagang papakinggan ko yan. Hindi na, that's why parang survey po itong aking gagawin sa inyo. And then, pwede ba na suportahan nyo ako by posting ito sa inyong Facebook? Kung talagang kayo ay naniniwala rito, and then i-post nyo sa inyong Facebook at i-share nyo as many times as possible para mas marami sa ating mga kablad ang makarinig. And then pangatlo, gagawa ako, so yung mga mag-like, yung mga mag-post, iipunin ko sila na ilista at gagawa ako ng secret group chat sa title na Pat Mamaclay's Kablads and Friends para lamang sa mga sumusuporta, para sila po ang padadalhan ko ng lahat ng mga plano, lalo na itong pag-improve na gagawin natin sa Mamaclay Bloodline. Ito po ay heads up para sa inyo. In-approve po ni Robert Mamaclay itong mga proposisyon ko na ito at in-appoint niya ako na isa sa mga administrator. At yun po ang aking hiling sa inyo, and then sa aming pagpapaalam, iwanan ko po sa inyo ito na manggaganyo deto'y virtual sermon study J Pilipinas di 7:30 in the morning kan 12:30 ti malem ket kidawemi nga i-post ken i-share yo kuma dagitoy kadagiti gagayemyo ket maki-join kayo kuma ti watch party ken ag komentar tayo. This will be followed by a virtual sermon study J watch party. So please join us. Ket data agpakada kami kada kayo ket agkikita tayo tumanag J watch party tayo. So nembag daw yo amin. Bye-bye. So, no the comments yo, sige, ituloy yo digit comments yo kakabsat, tagpakpakadami kada kayo. So, ituloy-tuloy tayo lang, no ko. At dapat kahit yung kablawan, di pati at dato, isumad di kayo lang nakita, isuna at that jay behind the camera. Tuloy-tuloy mo siya. Ang paggabi-gabi atin. Hindi nga may tawas party. Kasi ang kasimbahan, nung nagpatinggan, dito ito, nagpatinggan. Ganda ito, ikaktisan sana, kita kikimus na greetings, kumusta ka pa. Okay. So, ang tablo ito kung ito rin. So, wala tatagununin, sige, panawag lang na. Sige, pati.